Mga kababayan, kung naghahanap kayo ng tulong mula sa gobyerno, nandito ang YAKAP Program. Isang hakbang para sa mas maayos na kinabukasan. Ang YAKAP, short ng Yaman ng Kalusugan Program, ng PhilHealth ay nakabatay sa isang Republic Act. Ito ay programang nakakapagbigay ng mga sumusunod. Libreng konsultasyon. 75 essential medicines. Labintatlo laboratory tests. At 6 na cancer screenings sa YAKAP accredited clinics. Pero bago ang lahat, i-click ang like button at mag-subscribe sa channel ko for more like this tungkol sa local civic guides. Nga pala, para makapagtanong or comment ka ay i-click ang subscribe button. Ito ang part 2 ng vlog regarding sa YAKAP program. If hindi mo pa napanood ang part 1 ay recommended ito na panuurin para malaman mo ang mga detalye ng mga essential medicines, laboratory tests, kasama mga cancer screenings na libreng ma-avail. Ang mga steps at guides dito ay para sa mga active members na walang online login account sa website ni PhilHealth. But before mag-create ng login account, tignan natin kung saan tayo napapabilang, so heto ang mga checklist. A. Meron na ako na-create pero di ko ma-remember ang password. B. Never pa ako nag-create ng login account. So if nauugnay ka under letter A, which means, meron nang na-create pero hindi ma-remember ang password. Heto ang paraan. First, i-open ang internet browser, either Google Chrome, Firefox or Safari, then i-type ang word na PhilHealth. Makikita na nakalista ang portal name na PhilHealth. Then i-click ang label na member portal. Ito ang paraan na shortcut para makapunta sa member portal. Actually meron din ibang paraan kung paano pumunta sa member portal which is considered na long method. To show this para meron ka ideya or pwedeng maging preferred method mo, heto yung method. Pumunta sa website ni PhilHealth, then i-click ang online services, then dito pwedeng mo rin ma-open ang member portal. So either na method ay pwede to open ang member portal. From this page na member portal, can now start checking ang login account, input yung PhilHealth ID number mo, then i-click yung forgot password. PhilHealth will send either a passcode or link sa email address mo para ma-open mo yung PhilHealth dashboard mo. Just to precaution or to alert you, yung pag-send ni PhilHealth ng reset link or passcode is one-time sending lang and it is within the day, at ito ay considered na safe since nag-request kayo. By practice yung reset link is not sent after 1 or 3 days or after 1 week etc. To avoid hacking your account via phishing, never click a reset link if hindi kayo nagre-request or any reset of any nature na wala naman kayong request for reset. Now, pumunta naman tayo sa sitwasyon na wala pa tayong nakre-create na login account sa PhilHealth portal. Pero before na gawin natin ito, we need to prepare muna ang mga sumusunod. First, dapat meron na tayong CP number, and second, meron na tayong email address. For awareness, yung email address is better na ito ay personally you owned it at actively na open pa. For in that case, hindi ka magkakaproblema later on sa paglalagin mo sa PhilHealth account mo. In addition, better if mag-prepare ka na rin ng 8 characters na magiging password mo, and for best practice ay isulat mo ito sa logbook para anytime pwedeng balikan ito to check whenever nakalimutan ang password. If meron na mga ito, then we can already start creating yung login account sa PhilHealth portal. Just input your PhilHealth ID number, then input the shown number, then i-click yung Create Account button. Once na-click yung Create button, it will open yung registration page, at dito i-fill up mga personal information, huwag kalimutan isulat ang password sa notebook or paper, and once completed and done na, then i-click ang Register button below. Then mag-send si PhilHealth ng link sa email address mo para mag-activate ang login account mo. Then i-click ang link para fully activated na yung login account.
As explained earlier regarding the precautionary measures about links, just be alert on certain links na huwag i-click agad if hindi mo muna na-check yung sender if legit or not para iwas sa phishing or hacking. That's it mga kabayan for creating login account sa PhilHealth, but be reminded na hindi ka pa included or enrolled sa YAKAP program, which is another step ito gagawin. In my Part 1 vlog, naka-illustrate dun yung method kung paano mag-enroll or ma-include sa YAKAP program. Mag-enroll na! YAKAP! Thank you for watching.